Hello, good morning sa inyo mga kapet. So, ayan, kaway-kaway sa inyo dyan lahat. Shoutout sa inyong lahat na mga manonood ng aking videos ngayon. So, magbibigay lang ako sa inyo ng short update para sa aking breeding ng Platinum Polar Parrotfish. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung status nila, kung ano nang balita sa kanila, kung ano nang nangyari, at kung nakapag-drop na ba sila, nakapag-lay na ba ng eggs. At i-update ko na rin kasama yung mga fry ko. So, yung mga newly hatch na offspring ng aking mga Platinum Parrotfish. So, stay tuned guys. Panoorin nyo, ipapakita ko sa inyo yung progress ng aking breeding. So, kape-kape muna tayo. Good morning guys! So, hello mga kapets. So, ngayon ito ipapakita ko na sa inyo. Ito yung aking third batch na napahatch ko. So, ngayon, check natin kung ano ng status nila. So, nilagay ko muna to sa isang isolated tank. Doon ko sila pinahatch 3 days. Ngayon i-check ko na ito sila. So alam ko na na-hatch na to dahil naka-attach sila dito sa bandang top part ng clay pot. So ngayon nandito na sila sa bottom. Yan, yung kumpula na yan, yung mga maliliit na tuldok ngayon, almost microscopic sila, halos di mo talaga makita kung di mo tututukan. So ganyan kaliliit yung mga fry na bagong hatch ni Platinum Polar Parrotfish. So check natin, subukan natin i-enhance at ipakita sa inyo ng malapitan. Try nating i-zoom at gawing kalmado muna yung tubig. So papatayin ko muna yung pump para makita natin ng maayos nang hindi malikot yung tubig. So ayan mga kapets, kalmado na yung tubig. Pwede na natin may focus ngayon yung camera at makita. Ilawan natin. So ayan sila kung titingnan nyo. Ayan sila mga kapets. So cute. Ayan. Ayan sila. So nag-wiggle na sila. Makita mo mga wigglers na sila pero unable to swim pa yung mga yan. So most of the time makikita mo yan nandyan lang. Dudwell lang sila dyan sa isang spot na yan. Kumpulan. So hindi pa nila kayang i-angat yung kanilang sarili. So nandyan pa rin sila. Magkukumpulan lang sila hanggang ma-reach nila yung saktong maturity para kaya na nilang lumangoy. So dahil medyo malaki pa yung egg sac nila, yan kasi yung parang source of food nila habang maliit pa sila. So hindi mo pa kailangan pakainin yung mga yan kahit mga within 3 days. So after 3 days dun mo makikita na makakalangoy-langoy na sila. Katulad nito, ito yung aking mga second batch. Ito yung second batch ko. So ito makikita mo ibang-iba na compare dun sa third batch na halos hindi makaangat. So sila naman ito lumalangoy-langoy na, nakakagala-gala na kahit papano, pero never mo pa silang makitang medyo angat papunta sa surface. So lumalangoy sila, swimmer na sila, pero nasa bottom pa lang din sila madalas. So angat lang yan, konti, mga kalahati, pero never mo makikita magsa-surface yan. Dahil sa monitoring at pagbabantay ng mga parents nila. So gwardyado pa sila, limited pa yung galaw nila, madalas nasa mga corners lang sila kasama ng mga parents at binabantayan. So aware sila sa ganong routine muna sa ganitong stage. Hindi mo pa sila makikita magkakalat-kalat. Makikita nyo naman po dito, sobrang alaga at napakamaasikaso mga kapets. Ayan, napakamaasikaso talaga ng mga parents nila. So may ginawa ako dito. Itong ginawa ko dito, ginawa ko natural breeding. Hinayaan ko sila mag-breed sa isang tank, mag-lay ng egg, magpa-hatch ng fry. So yan, kung makikita nyo, nandyan sila, natural po nilang ginawa dahil gusto ko i-observe yung behavior nila at kung magiging successful ba yung ganong breeding. So ayan sila, naging successful naman. Ngayon ina-observe ko yung kanilang behavior, kung paano nila i-take care yung kanilang mga fry. So ayan yung mga offspring nila, makikita nyo po yung mga offspring nila nandiyan sa baba. So napansin ko lang sa kanila, sa mga parents, yung male tsaka female, yung mother at father nila, nagsasalitan sila sa kanilang duties. Magbabantay, salitan sila. Kung mapapansin mo, alis yung isa, papalitan ng isa. Tapos ngayon naglagay ako ng pagkain, yung BBS, baby brine shrimp na decapsulated.
So, nilagay ko dyan sa taas. Hindi ko sila kinanaw para hindi pumunta agad sa ilalim. So, ginagawa ko, binabantayan ko sila. Ang ginagawa nila naman, na-amaze ako dahil kukuha sila ng pagkain sa taas at hindi nila ito lulunukin diretso para sa kanila. So, ang gagawin lang nila, kukuha sila ng pagkain sa taas. Tapos, mumuyay nila ng konti, ibubuga nila dito sa kanilang mga fry, kung saan nakalagay yung mga fry nila. So, ganun sila kaasikaso. Kumbaga, hinahatira nila ng pagkain yung mga fry na alam nilang hindi pa kayang kumuha o humanap ng kanilang sariling pagkain. So, nilalagay muna nila, napakamaasikaso nila. Ibubuga nila sa tapat mismo. At yun ang kakainin ng mga fry para hindi nalalayo at gagala yung mga fry nila. So, ganun ang ginagawa nila. So, yan mga kapets, makita mo gwardyado na naman nila. Napakagandang tignan. Napaka-caring na parents tong mga polar. Platinum polar parrotfish. Itong mga cichlids na to. Napakaganda. So, kaya natutuwa akong i-breed talaga at i-monitor kung paano. So, ngayon, ito naman ipapakita ko sa inyo yung first batch ko na napahatch. Ito, hindi sila nag-hatch kasama yung parents. Siniwalay ko to dahil sa takot ko na baka makain ng mga tank mates. Siniwalay ko talaga dahil first breeding ko to sa kanila. Unang breeding ko, medyo maliit yung female ko eh. Kaya hiniwalay ko rin agad para masigurado na makakapagpatch ako, hindi sila mawawala o makakain ng mga tank mates. So, konti lang yan, more or less nasa 50 pieces dahil medyo maliit nga yung aking breeder, yung female. So, first time nila mag-breed. So, yan, i-observe natin. So, baybayan na lang natin, guys. Subaybayan nyo rin ako sa aking channel. Kaya, click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na update sa aking video sa development itong aking mga fry hanggang sa kanilang paglaki. So, salamat guys. Salamat. Salamat mga kapet sa patuloy na pagsuporta sa akin, sa aking bagong channel. So, subscribe na mga kapets at hit the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pang videos at comment down below po kung nagustuhan nyo ang video na to at naging kapakipakinabang para sa inyo. Salamat!